Morning guys, ayan. Water heater, testing natin eh. Pinapagawa. Walang power. Dito muna tayo mag-check sa linya. Ito yung una natin, wala sa power. Ito unahin natin. Times 10 muna tayo. Check natin kung meron ba. Meron bang continuity? Continuity muna tayo. Meron. Yan, meron oh. Meron na. Hindi ka Kabila. Meron din. Ibig sabihin, meron siyang continuity. Tayo. Naka-off yan, naka-off. Dito siguro on. Tingnan natin kung meron. Meron naman. Off natin. Wala, ayan. Siyempre ito yung on. Ano ang nasira dito? Ayan lang. Ito pala yung salamin. Check natin bakit walang power. Walang power. Oh. Dito tayo sa PC. Dito tayo. Meron. I-on natin. Yun, meron. Gana. Release. Check natin. Meron. Dito papunta siya sa ayaw punta na roon. Meron. Muna natin i-check. Muna natin mga diode.
Good. Butin. Yellow. Ano, kalay po? Kilala po kayong Regain Rosilla? Huh? Regain Rosilla. 18D mother na siya. Regain Rosilla. Hindi kasi yung number, taga Sartoris. Baka po. Ayaw ko na. Hello, Tip. Patid ko na yung resibo. Ikaw nakukuha? So yeah guys, kita na natin yung ano, Sabi mo, switch diba? niya. Saksak to. Meron daw ngayon, Tip. Ito, pag i-on natin to, Atid ko na lang sa inyo yung resibo. anuhin natin to, i-switch natin. Ayan, Ah, sige, sige. sumisindi.
Okay na siya, tapos nag-iinit na yan. Naiinit na yan. Ito yung sira, yung switch niya. Yan. Yan o, nag-iinit na, init o. Init. So yung sira niya, yung switch, may ilaw na yan o. May ilaw na yan. Yan. Oh. Sabihin yung switch niya, papunta rito. Ito sira. Takkan na lang siguro natin. Init o. Yan. Hindi na nag-switch. Paglagyan natin ng continuity, yan. Sumisindi na siya kagad. Subukan natin ano, katayin muna, palamigin muna natin. Tingnan natin kung nagda-direct siya. Hindi natin iunto, tingnan natin kung mag-init. Kasi malaman ko. Yan, patayin muna natin. Dito, itong switch dalawa. Ito yung switch niya. Ayan yung diagram. So, yan yung diagram niya. Yan ang tingnan natin ito. Ito yung red switch. So, dito nagka-diferensya. Ito yung sira. Hindi na siya nagsuswitch. Yan. Nakita na natin. So, napasindi na natin. Okay na. Yan, mamaya na lang. Tingnan natin kung pag lumamig na yan, switch on natin kung iinit siya na hindi bukas to. Yan na lang, mamaya. Standby mo na guys.